guys, good afternoon. So ayan, nagpe-prepare ako, papasok na ako sa work. And syempre, bago tayo pumasok, iinom muna tayo ng herbal kasi inuubo-ubo pa rin talaga ako ngayon, guys. So ito yung mixture siya ng pinakuloang dahon ng bayabas, tuyan dilaw, lemon, tapos may luya din siya. And meron din pala akong ituturo sa inyo. So, nai-experience niyo ba yung sobrang kati ng lalamunan? Tapos parang ang hirap-hirap umubo. So, ito, luya, ayan, may presyo pa siya, 16 pesos. Malaki talaga to. So, maliit na lang siya ngayon kasi nga maraming, nakailang araw na akong... So, alam niyo ba, na pag ako inuubo, ayaw mawala ng pangangati ng lalamunan ko. So, ito talaga yung ginagawa ko, promise. Walang halong kaemehan. Kuha ko ng luya at ngunguyain ko lang siya. Yan. Ako kasi guys, sanay na ako. Pero sa totoo lang maanghang to. Alam ko lang kung kaya nyo itong gawin. Ako naman sinashare ko lang kung ano yung alam ko na isa sa best way. Yung sobrang kati ng lalamunan nyo na talagang kasi na-experience ko talaga minsan nasa public place ako or nasa trabaho, sobrang kate. Ay, minsan nalilimutan ko, ito nga pala yung effective na pantanggal ng kate ng lalamunan. Tsaka alam nyo ba, nung COVID-19 guys, ganito talagang ginagawa ko. Actually, dapat, iboboil mo siya, pakukuluan. Pero ako kasi, pag tulad na, nagmamadali ako, pasok na ako sa work. Tapos may nakasalang sa kalan. Wala nang time. So, ngunguyain ko na lang siya. Ayan, nakita niya, ito yung pinagnuyuan. Pwede nyo naman siyang ibabad pa. Pero sabi nila, hindi daw safe kasi baka masira yung kung ano man dito sa lalamunan. Pero ako hindi ako naniniwala kasi ang tagal ko nitong ginagawa. As in, matagal na. Parang 5 years ago, ganito na talagang ginagawa ko. Pag sobrang makating lalamunan ko. Yan. Pwede hindi nyo naman siya lunukin. Yan, tapon nyo na siya. So, ayun. Sobrang maganda siya. Kasi bukod doon, alam nyo ba yung, yung gano'n, yung parang may plema-plema kayo na pag uubo ka, parang may gustong lumabas, hindi mo mailabas. So ito, isa siyang effective talaga para matanggal yung pangangati. At kapag ubong-ubo ka, promise, yung ubo mo, pababawasan. Hindi ka na ganun ka, di ba, halimbawa, umuubo ka ng mga 10 times a day, may ubo ka ng ubos. Tapos, ang kati-kati, pag ginawa mo to, parang lesson na. Baka mga 2-3 beses ka na lang uubos sa araw. Tsaka hindi na siya malala. Tapos yung mga plema mo, after mo to gawin, mararamdaman mo parang may lumalambot dito. Siyempre, idudura mo yun sa CR, diba? So yun guys, yan. Thank you for watching this video. And I hope na ewan ko kung gagawin nyo, pero ako naman, shinare ko lang. Kasi effective talaga siya. Promise, yung pangangati, matatanggal. Pwede nyo siyang gawin twice a day. So, ako once a day ko na lang siya ginagawa bago ako pumasok sa work. Kasi hindi, pero pwede rin naman, kung gusto nyo, kung ba, nagkatrabaho kayo, may dala kayong konting kapirasong luya lang. Tapos, halimbawa, pag break time nyo, nguyain nyo siya. Tapos, inom kayo ng maraming tubig, guys. Yan, iinaman ko siya ng maraming tubig after kong umuya ng luya para mawash yung anghang. Magdadala nga rin pala ako nito sa work. Konting-konti lang. Siguro mga 11 PM pag break time ko. So, ngunguyain ko siya para sa madaling araw. Kasi, yun, pag madaling araw, nararamdaman ko kumakati na naman. So, ngunguya na lang ako nito pag break time. Pero guys, kung hindi nyo kaya yung ginagawa ko ng inunguya, kasi lalo na kung hindi kayo sanay, o baka first time nyo lang halimbawa gagawin nyo, pero first time, pakuluan ko na lang. Pero mas maganda, konting tubig lang. Tapos madami. Mas maganda yung marami. Isang buo talaga siya na luya. Pakukulaan mo, para yung maanghang talaga siya. Kasi dun mo, yun yung pinaka, soothing effect. Mararamdaman mo yung anghang sa lalamunan. Yun yung kailangan talaga, para matanggal yung kate. So, titiisin nyo na lang, di ba? Tsaka natural yon. Alam niyo ba kung ano pang isang magandang benefits ng luya? Nakakaganda siya ng boses. So, ako ilang araw na akong malat, pero dahil nga nagaganon ako, nawala na yung pamamalat ko. Ayan. So, thank you for watching po.
I hope you like this video. Please like and share.